Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulaw, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicoliala and Diego Bandido. Araw-araw po akong nakatutok sa kumikinang na tambalan and kahapon po nung umiiyak si Nicole Ayala, parang natakot na po akong magkaroon ng misis. Paano po kinakaya ng mister ni Nicole Ayala yung sapak ni Nicole Ayala? Natakot mag-asawa. Natakot. Una sa lahat, kahit hindi naman po ako iyakin na tao or kahit hindi naman ako umiyak kahapon sa radyo, nakakatakot po talagang mag-asawa at this point in time. Diba? Actually, ano naman din, vice versa din naman yan. Ganon din sa mga kababaihan. Correct. Kung paano din namin dinideal yung mga mister namin. Diba? Hindi po talaga madali yung going into a marriage. Kasi kanya-kanya po talaga tayo ng sapak. Hindi natin pwedeng sabihin na si Mrs. lang yung may sapak or si Mr. lang yung may saltik. Pare-parehas po tayong imperfect. Ayan. Yan. Kung ang tinatanong mo, yung magiging struggle mo, yung emotional na asawa. Ganon din naman sila, yung emotional sila, pero gusto nilang maintindihan natin. Hindi nyo naman kami laging naiintindihan. Correct. Diba? So, struggle din yun na bakit hindi nyo kami naiintindihan. Diba? Tsaka hindi din namin na, alam mo, wag mo lagi isisi sa misis. Kasi kami hindi rin namin maintindihan kung bakit 5 beses nyo munang kailangan gamitin yung pantalon bago nyo ipalaba. Nakakaloka. Alam mo yung asawa ko ganyan. Parang tinanong siya ni Ate Kim, sabi niya, Kuya, lalaban na to. Tapos sabi ng asawa ko, hindi pa muna, hindi pa siya masyadong gamit. Sabi ko talaga, hindi masyadong gamit. 3 araw mo na yan gamit. At huwag ka, pag nilaban mo, magagalit. Kaya nga. Kahapon ko lang sinuot yan. Sa true lalo. Sino pong gawain yan? Ako gawain ko. Sando, kahapon ko sinuot. Sabi ko, sinabit mo. Sinabit ko. Saglit lang naman, di ba? Pero kahit na, di ba? Pero, sana yun? Kahapon ko lang sinuot yun eh. Ando na sa laban. Bakit? Diba? Talagang may mga kanya-kanya po talaga tayo, mga imperfections. Pero I think, while nakikita mo na nakakatakot itong mga ganitong differences, yun din naman sa tingin ko yung magic of it eh. Yan, Actually, yung nakakaaliw pag nakikita mo na magkaiba yung mga mag-asawa. Tas kung paano nila, kung paano sila nag-gel together. That's the magic happens Kasi kung pareho lang kayo, boring. Oo, 'di ba? Pero kapag 'di ba, yung isa may nonchalant, may kunyari sa setup na lang namin, may gastador, may ipit sa may taga-control. May taga-control. Alam mo yung, alimbawa, ako hindi ko na to, minsan may mga bagay na hindi ko na
iisiping gawin. So for example, kahapon may biglaan biglaang dinner kasama ang aking isa sa mga favorite couples ko, Madam Mayet De La Rosa and Sir Richard De La Rosa. Madam, Shout out Richard. and belated happy birthday to Aliyah, their beautiful daughter. Belated happy birthday Aliyah. Ayan. So kahapon magkasama kami. Tapos nakakatawa tong asawa ko. Nung pagkatapos namin kumain, tinanong niya kung tinago yung resibo. Tapos sabi niya, bakit daw? Tapos sabi niya, kasi for every 1,000, libre na yung parking. Ako parang, tapos pinatawag niya pa talaga yung waiter para makuha yung resibo. Ako yung mga ganong klase mga bagay. Wala na. Parang ikamamatay ko ba yung 50 pesos? Versus yung magtatawagin ko pa yung waiter, hahalugapin ko pa sa bag yung yung ganyan. Tapos yung maghihintay pa ako na matagal. Yung mga ganun. Pero yun yung mga bagay na talagang pinipila niya. Ganyan. So, yung may mga ganun difference. Pero pag siya din, hindi niya rin ako maintindihan kung bakit ang tagal kong nagpipila pa porque meron libreng battery. Alam mo, parang kunyari sa grocery, ang tagal-tagal ko, sasabihin niya, ba't ang tagal-tagal mo? Sabi ko, kasi merong pachinko game na pag nanalo ka, pwede ka manalo ng battery. Tapos sabi niya, dami natin battery sa bahay, kalat-kalat na nga, hindi na nga alam kung alin gumagana. Sayang, di ba? So in other words, may mga ganyan po tayo, mga differences na there are days na nakakairita, but there are days na nakakatawa siya. So that's where the magic happens. Kaya may ganun. Kaya huwag ka matakot. Ganun talaga. May kanya-kanyang topak may talaga. May topak talaga. May mga kanya-kanya talagang risk. Ganyan. Ha? Imagine mo sa asawa ni Nicole, nilulook after niya yung resibo kasi free parking. Free parking. Tapos ako parang, ba't pa tayo naghihintay ng matagal kasi nakapila siya doon sa free parking. Although may mga araw din naman na ganun din ako. Sayang naman. Pero di ba yung PWD mo, gamitin mo. Hindi para niya akin yung parkal O syempre alam ko din yan, di ba? Kung tipid-tipiran nila. alam ko din yan. Hindi ko nga yun alam dati na free parking pagpasay. Kung taga-saan ka. Ganon. Sayang din naman kasi talaga. Pero may mga, alam mo yun, may mga ganyan na sa mag-asawa na nakakatuwa. Kasi kunyari, may isang gastador, may isang hindi. May isang taga-control ng pera, may isang hindi. Di ba? Mga ganon. Yun. So, dapat sa kabisyo natin nagtatanong, huwag kang matakot. Huwag kang matakot. Ganyan talaga. And it's part of a risk. Risk naman po talaga yan At saka, the more na weird yung partner natin, the more na may tupak, nagiging matured din tayo. Kasi natututo din tayo. Correct. Yun naman talaga yung nakaka-excite na part. Ang mahalaga lang sana, parehas pong healthy. Kasi mahirap kapag merong may sakit. Yan, totoo naman. Yun talaga ang isa sa mga laban. Kaya kung kayong family ngayon, kayong mag-asawa, ang pinag-awayan nyo lang is hindi masyadong luto yung binating itlog, 'di ba? Ang liit niyan kumpara dun sa ibang mga mag-asawa na ang struggle ngayon is health. Diba? Kapag ka-health na ang problema, ang hirap tsaka yung away hindi naman nawawala. Kung minsan tinatanong kami, nag-aaway pa rin ba kayong dalawa? Sabi namin, kasi diba pagka halimbawa, lalo na kung halimbawa kayong mag-asawa, godly. Yun. Ano pa ba yung pag-aawayan niyo? Anong typical na pinag-aawayan ninyo? Yung issue ng iba. Bakit? Example. We need examples. Halimbawa, merong iba, mag-asawa, na ito yung problema nila. Pero problema niyo yung problema. Yun yung dinidiscuss nyo namin. Tapos, pagtatalunan ninyo. Hindi, kumbaga nirarationalize namin. Alam mo, sa maintindihan, Pero yung kami, yung issue namin. Anong issue nyo? Parang wala na kasi transparent na talaga kami. Iba talaga pag bumait na. Pagkasama na ni Lord. Wala nang tinatago. Dati yun. Dati. Madaming tinatago. Hindi, pero totoo kapag maraming tinatago, dyan din nagsisimula ang maraming problema. Bakit ka maraming tinatago? Yan. Di ba dapat, mo yan, teammate mo yan. Correct. Dapat magkakampi kayo niyan. Ayan. Yung diba? pag nasa kadiliman ka. Kasi lahat ng kasalanan tinatago sa dilim. Walang gumagawa ng kasalanan sa Nakakita ka na ba na nagpapat session sa gitna ng MOA? Wala. Lahat yan ginagawa nila sa kasulok-sulukan at kadilim-diliman na lugar na hindi sila mahuhuli. Correct. So, 'di ba, it's in the dark. Nasa dilim. So, ibig sabihin may kasamaang involved. Ayan, pag may tinatago, alam na this. Ayan, 'di ba? At sa'yo na nag-iisip na mahirap ang pag-asawa. Oo naman. Hindi talaga siya madali. Wala namang Wala namang. Hindi ibig sabihin mag-asawa ka
petics na yung buhay mo. Hindi. May mga times na mahal mo siya. May mga times na gusto mo siyang sipain, di ba? May mga times talaga na ganun. And nangyayari talaga yun. At higit sa lahat, uulitin ko lang to ha, kayo po ay teammates. I have known of some people na kaya sila hindi tagal sa kanilang married life ay dahil nagpataasan sila. Yung pride ko minsan. Nagpapataasan o kaya ako yung mas magaling. Yan. Ako yung mas nagbibigay ng mas maraming income sa pamilyang ito. Ako lang dapat. Yung puro ako. Hindi. Correct. Tayo na yan. Oo. Alam niyo yung pag-aasawa parang video games lang din yan eh. Imagine mo, naglalaro ka ng video games, wala kang kalaban. Di ba lungkot? Sa Super Mario na lang. Wala yung mga pagong. Wala yung mga boring. Correct. So, kailangan talaga may mga pag-aaway. Ayan. Kailangan talaga may mga saltik. Ganon. It's part of it. Ayan. And it's part of life. And it's part of growing Tama. up. Diba? So, para sa'yo, good luck. Kung talagang nandyan ka na sa part of your life na nag-iisip ka na to settle down, pag-isipan mo ring maigi kung papaano mo at saan mo palalakihin ang anak mo, di ba? Kung mag-aanak kayo. Oo. Bagkos maging excited ka. Kasi kung paano ko ba to i-decode tong utak ng magiging asawa ko? Di ba? Yun na lang. Exciting yun eh. Exciting yung part na yun yung saltik nito, paano ko ba sasakyan? Oo, yeah. Or, di ba, yung mga ganyan. Tsaka, remember, biglang may kasama ka na to do things. Eventually, di ba, nung mga first part ng mga marriage namin, yung parang, pag may saltik yun, alam ko na, ito yung gagawin ko. Ayan. Ganyan. So, pag-aaralan mo. Tama. Nag-a-adjust ka din naman along the way. So, natututo ka. Correct. Ganon. Ayan. Alam mo na yung gagawin. Ano ba, si Nicole, pag gumagulhol na siya, alam na ng asawa ni Ren kung anong gagawin niya. Tama. Ayan. Samgyup. I-check out na yung mga naka-add to cart. Yeah. Alam na yung gagawin. Na yung kahit sa asawa ko, pag alam niya na medyo, kahit hindi ako nagsasalita, parang halimbawa, alam niya yung stress ako, yung medyo suplado, masungit isang tanong, isang sagot. Alam na niya ang gagawin. It's either may bibilhin na siya na isang bagay na parang sinasabi ko. Ayan. Maliit na bagay. Correct. Na alam niya magpapasaya sa'yo. Yung ma-divert yung, yung nararamdaman. So yun yung sinasabi naming magic at yun yung sinasabi namin na exciting din naman. Kung yun yung sinasabi ni Jex na paano ko ba to i-decode? Yeah. Paano ko ba to malalaman? Paano ko ba siya pasasayahin? Exciting kaya yan. Parang nagsusolve ka ng puzzle. Kaya nga. Lalong-lalo na kapag ka ang puzzle ay yung babae, matindi talaga ang toyo. Nakakaloka. Shoutout din sa lahat ng mga chuper. Nagbabalik na po ang ating Love Knows No Boundaries promo. Malapit na po kami mag-announce ng mga winners. Kaya register na po. Tama. Oras natin mga kabisyo. 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!